Gibilin sa kabilin. Nagsugba na lang. Sa So, kumusta man ang buhay, Island? Island girl. Gutom na. Gutom na. Sakit na sa ulo. Sakit ako gutom. Gutom na. Power. Fire. Power. Be courageous. Fire. Multiply. Fire. Fire. Live, buta ko ba? One hour later. Guys, gusto kayo mabuhay sa island, guys. One hour later. Kadagwayan, barman. Saka init, di ka manginit sa ubo. Nag-ano na siya, nagbagat. Agad yun, hindi ko tulog ko. Doon ko sa gibilin, sabi ko kabilin. Lalang. Oh, okay. Nagbagat na siya. Sharo? Hapit ka, bro. Pwede man eh. Very good. Kana ako gusto nga dili na maghuyop-huyop. Sa sugod ra na karalisod. Sa sugod ra na lisod. I'm so glad. Nidagan na ang kanang kamatis. Ikaw po, lagat mo kay ka. Sarap. Pato, bye-bye. Ay, ay ang dagat pag-bye-bye na. Karon, maghangin ang kaso. Hangin! Karon! Ganina nakiusap mi ha? Hindi maghangin. Ay, init ang... So guys, asa ta na malit ani Rose? Lakan. Ilang kilo ani? 220. Hangyo ni Rose. 228. Ihangyog 220. Tada! Amot unsa ni nga siya nga isda? Comment below unsa nga isda. Paano? Yung dato nga maluto yung isda no? Ani mari or ano? Okay guys, ingano dahil feeling no nga mabuhi diri sa island. Char mo ra jud pila kadlaw na diri ba. So, Guys, ami sa kabilin. gibilin mi sa kabilin. Finally, nisiga na gyud among perti, pila ka oras na mong hinaling. Amo sigo niabot og oras pero what a challenge. Feel na mo kami si Andy Andy Eigenman. Pero sure gaw lang to sila kami nasa Oriental. So amot unsa ni siya nga isda guys. Basta nga mo lang mag-count jud may gutom na jud. May na, di pa yung bisan man nato ni. Wala no. Wala. May na lang, kay mapanit man na siya. Parang unod dato makaon. Po.
Waiting. Sa sugod ra dahil sa hisod. Oh Lord. Kamu siya mabalik. Awan si Lord. Alam ko na ko. Ito, ano yan sa... Wow, mabalik na. Thank you Lord. Ang ulo niya, ang ulo, baguhan na ako. Sure ka? Oo, ang ulo, baguhan. Ow. Pero kanang daga ng ikaw, basta na lang ko ano. Pero ito na buti ilalog ko eh. Ginato na siya. Ano naluto ko mga marin. Ow. Nagdako maaning na. Kung nagdakong pod nga, ina-active na niya itong pagka mahimo nitang tiktok pa dili. Sige. Woo! Wow! Wow! Happy! No! Wow, sunog! Wow! No! May kaysa feeling, di ba? May kaysa feeling Pwede makasugba. man dahil may mabiyaan. Pwede man dahil mabilin. So, gawas na na siya niya yara ng himbis ang kuhan. Kaya wala naman siya ipakuha himbis, di ba? Pero actually, dili kami nagkuhaan niya guys. Lagi palit, yun mo na siya. Dito sa kanto. Piling mo, may tagbi ko, salog. Anong talaga? Oh, walay kutsilyo? No problem. Kunis-kunisa ang kamatis. O ilub-lub. Walay mga... Walang arte-arte na diri. Kung arte may sa syudad, diri walay arte-arte. Da. Kung man. Solve. Hindi mo, uy, malagyaan mo. Aray mo. Sabi niyo, taga-syudad na sila. Ah, wala rin na. Ah? Kala niyo, ah? Dili may Alam si ba? Andy, pero... Alam, ano eh. Hadang? Kani? Bali-bali dyan meron. Pero masamad na ko. Samad-samad ako. Yes, Lord, Father God in heaven, bless this food, Lord God, Lord. Salamat, Lord God, Lord, sa food of the Lord God, Lord. Salamat, Lord God, sa pamor, Lord God, Lord. Nga kami, Lord God, sa kayo, Lord God. O Lord, kami, Lord God, diyahin, Lord God, sa muang pagtibay na content, Lord God, Lord. Ikaw, Lord God, madala, Lord God, sa mga participants, Lord God. Sealed by the blood of Jesus, Lord God. In the name of Jesus, Lord God, thank you, Lord God, ang mga kinig na balik ng tanan ng kumay, Lord God, ang mga kita na, Lord God. Salamat, Lord. Bless, Lord God, Lord, ang mga sa mga pamilya. Sanctify this food, Lord God, Lord, and kanan sa mga kabasok, Lord God, ang kabusgahan, Lord God. In Jesus' mighty name, amen and amen. Thank you, Lord. Lord, ang langaw, murag na din nagtapo. So, napa. Ano kung ginamit? Ano yung panitila, naaman mo? So, what's the last one? Wow! I like it so much! Wow. Juicy. Ano ba nangutan na compression, no? Kasi, hindi masigit mata. So, Andy, kabahan ka na. Okay, done. Natusok. Ay, ako malaman diri.
is how you panit the isda. Atak! Kani, tama. Wow. Dahil sa man din ha, pabay panit ko. Ba? Alayo. Luto ni? Balik na to eh. Ha? Ano? So, hilaw pa ang tunga. So, gibalik na ko siya sugba. Whew. Ang di ka balog sugba, makatbalog yung sugba basta gutom. Hindi na to nila maaptanan nga itong kanya muli, Marin. Sayang, may tatong maaptanan. Mayantang maabdan mo sa mga namiya. Wala pa niya. Una pa to sila. Kami na kito, sa libi na ko sila. Kami po diri, ang Jollibee po diri. Bagong ko. Ayaw man yung ilog eh. Ha! Hindi ko siya kung hindi na makakaon din lamni. Lamni ka niya ang kaon na isda. Makakit lang o kailan niya. Kung ipakita ko lang yung joke niya. Hindi ko na sa mga uha, no? Ulus na silang lugar. Mga mamasul ba? Tawag ba na mamasul? Ah, kami pa makul na to upuan. Pag-isig ba naman ito dati? Mga pagluba, upo. Wala kang hinihalang, ha? Pagkita na akong sili. Hindi kayo, no? Kailan kayo? Ano na ba iring may sinamuto? Sinamuto, may ka naman suba. Sila. So yung dili kaya nihalata nga gigutong guys kay yakaan naman ang mga isda. Ganina, gusto kayo kusniton. Karon, Ang basta, lumok na lang kayo. mga atat, mga ganina. Atat, kay gigutom. Abi, yun ako da. Ano siya, luto na siya? Kasi ano ba? Ay, open na guri ang unod. Hindi ko dahil Baba pwede. na itong giridapit. Hindi ka pwede magsugba. Dili ka pwede mo, mahal ni ko yung nagdulong tagtug ba? Di ka balo. Ang music, ano, igagat ang background. Hindi ka na. Hindi sila tikit ko yung subaybay. Ba't sa akong vlog sa amo, kaya yung now. Sila tikit ba? Wala ka na ako, gigutom ko. Nasakpan ko nila na dahil ko vlog. Ang sa, wait, Kim, naman nagka-vlog-vlog, Kim. Aba? I don't know. Siguro. Taba, I guess. Taba na. Ikaw ni? Man sa? Kami? Kami kami. Bisa mo kita Arte mo na. Taba? Omega 3? Piling mo, omega 3. Pag na, nasa kuwan ka na pango. Ayaw ka, wala hindi ako yun. Ito lang. Oras lang nakabutin na. Balik ko na siya. Nakapagod ni Diri Marie ay. Ilong na siya din ha. Uy, no. Hindi na. Wala na tayo. Okay. Okay. Sabi niya mo, pagkira pa naman. Meron na. Ayun, nakakaon kag ano. Ikaw naman siya. Adoon, magkakaon. Tapoy niyo. Bless and so glad. Got this heart beating my chest. Pag uli, ilanay tulog ko. Nagmata-mata mo pa rin sa tulog. Ano na? Yung dagat na ba? Excited kayo. Ay, ang pin. Oo. Wala pa. Wala pa ka. Hindi ka nagyapon. Pwede, pag mata na ito, mga to.
Nabawa naman na kayo. 500 na kayo sa kanang ko. Ruhas. Magbuhot. Nag-shoot ako ng mahal, Jud. Again, ano pa siya? 200. Diba ano siya? 200 ko ano man yan. 228. Ikaw man kit. Uy, pag ito ayaw. Ihangyo. Gidala pagka-insip. Katungubog pa itong isang alak yun ah. Butag pinagpisuan. Try ka lang hindot. Kaya mamatahan naman hinuuntag mo. Muna nag-alam mo. Dito sila maligo, Ros. Dito sa maligo. Wala. Libre naman tayo sila. Aha naman mo. Sabi nagkaulan mo. Mas dami pa rin sa Jollibee. Sa dito Wala sa Jollibee. Dito na tayo kayo. May mga sinungan. Wala din mo. Wala. Dito na. Ano ito? Ano guys? Ito may mga ito. Kaya napagod ang kaya napagod. Oh, hindi na makita lang lang. Oo, nagkaroon ko ba? Lahot. Tupak lang po sila. Handa? Handa kayo ah. Ano mo, magda lang. Mata. Ito ang mata niya. Haluto ang mata niya. Tinuto ang pagod gani. Wala na siya. Nordan! Kami dire! Ay, Jollibee! Ipalit na lang may yung isda. Uy, gutom na! Nana, wait lang. Kaya nagkuhan pa ko. Dami ko ng mata. Ang dili magpahulog na lang kami nga maabot na sila. Atong pakitaw na lang sa nila mo sa tuwan. Haba, haba sila. Padulong na dire. Paibugon. Yain mi ninyo, di ba? Ang nari, tubig. Dala, tubig. Pag waman namin yung palatong tubig, sa malabang tubig din eh. Bigyo di ay. Ali din kanon, akanon, kinangganan mo. Dili lang may nangaon. Dito atong cottage oh. Pwede na dali. Yeah? Nugba na lang may gigutom na kaya may po. Uwi na me. Turaon na nugba na lang may. Amot unsa ni nga isda akong gipalit. Sa meeting isda. Yain mi ninyo, tanaw. 120. Dahil mo nagpagod na. Gutom na kayo mi oy. Pasti. Dala pasting. May pasting sa mga. Dili na lang ta, ano mo? Diri mo na bayad lang ta dia. Di mi nasugay. Ay, dili parehas sa mangyapon. Ingani mangyapon, oh. Ay mi ninyo kataw ya. Ano naman bay? Di pa na bay. Mabuhi lagi dibilin. Wala mo dito tayo mo dito buwan. Luoy ko lang ni dali. Dito lang ta pa. Ito na ganito. Ito na ganito. Diya, mo na limpyahon diri. Ah, tilawen. Wala din right diri kuan. Ano, ala, ito may sa kanto. Ha? Ganina. Wala ko kabalo ba yung unsa na? Mas ganina pataog na nito. Ah, okay. Wala ko kasabot unsa na siyang pataog-pataog. Oh, tinoda ni nga pagkaon. Ayun na niya pagkaon, ha? Round 2. Gibalikan na gyud me. Abot may pinakalit. Nami ibilin diri mga kuan, mga tagapagligtas. Tagapagligtas. Rescuer. Mga nangaapi. Kayo mga sagat. Dagat matimang ba? Oh my guys. May vlog.
ko. I'm so blessed, I'm so blessed. Got this heartbeat in my chest. No, it doesn't matter the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed.